Good morning, everyone. Magandang araw. Kasi maaga dito. Umaga dito. It's 9:30 dito at saka Sunday ngayon. Maaga kami umalis ni Kim kasi maganda yung araw and I think magko-Costco pala kami. Magko-Costco kami kasi may bibilhin kami na para sa pancake. And then, siguro afternoon, dadaan na lang din kami ng maghahanap ako ng laptop backpack kasi yung coach ko na backpack, ikukwento ko lang sa inyo, yung coach ko na backpack pala, binenta ko kasi hindi naman namin kailangan talaga ng maraming bags and I think na-serve na niya yung purpose niya. Pero ngayon, since everyday ko naman nadala yung work laptop ko, kailangan ko na ng laptop na backpack para paglagyan ng laptop ko. Everyday. So, let's go. Iba na pala yung parking namin. Dito na kami sa P2. Pero maraming doors ang dadaanan. Pero mas malapit na siya palabas. Kasi yung dati naming parking, paikot-ikot-ikot. Totoo. Yeah, tapos si Kat magna-drive na yun. Ako ba? Oo. Saan tayo punta? Richmond. Huh? Richmond? Pwede ako sa Richmond. Siguro ako yung magna-drive ngayon. Ayan, dito na tayo sa car. So our first stop is Costco kasi para maaga pa. And then second is the MacArthur Glen. So, drive muna kami. Just kidding, we're going to muna, get coffee at Tim Hortons. Dito sa Kingsway. And then, yeah, Costco after. Tayo ay nakarating na sa Costco. Andito pala kami sa Costco Richmond. And then, Yeah. You know it's Richmond because this car is a Porsche and then this in front of us is a Mercedes and then this one is a Tesla. so, everywhere, maraming magagandang cars dito sa Richmond man. Anyways, dumaan pala kami kanina na McDo. Hindi na kami nag-video kasi ginamit namin yung phone ni Kim for mobile order. Pumili lang kami ng kape and then nag-claim ng free ano to? Hash brown. Free hash brown. But, yeah, samahan nyo kami kasi bibili kami ngayon ng Almond flour para sa pancake. And baka iikot na lang din tayo. Tingnan nyo naman meron ako. Okay, sige, halika na. Let's go. Daming tao guys. It's Sunday morning. Here at the entrance there's so many people. May nakita pala akong TikToker na meron siyang ganito. Haba, no? Oh my god. Happy Halloween! Nag-on ba to? Or ganyan lang? For sure it turns on. Oh, so expensive. Which one? Yung cross na ano. That's so expensive. Wow, so expensive. Hanapan ko si Filipina yung ano. But actually it's cheaper here than anywhere else. Ganda nito, oh. Which one? 6,000? Sorry. 6,000 though? 7,000 actually. Holy. It's crazy. It's a crazy. Okay, punta muna tayo sa seafood. Bibili din tayo ng salmon. Okay. Kailangan mo ba ng bread? I think so. Hanap ako ng bread din. Ano eh? Ito, 2 packages pero $7.99. So $4 each lang. Okay. Hanap ako ng ano.
dito, mga salmon. Ewan ko kung anong kukunin ni Kim eh. Guys, tignan nyo rin tong pork side ribs nila. $9.99 lang. Tapos, ang dami. Actually, sell price is $9.99 per kilogram. So, ang dami na nila. No? Ito, 26. Meron dito guys, 57.44 pero dalawa na siya, medyo marami. Meron din sa may bandang zone, pero titingnan namin. May mga bagong nilagay titingnan namin kung magkano. So, 25.99 price per kilogram. So, tingnan natin magkano to. 38, 42. Merong bagong nilagay dito. Ito. It's 35 pero $6 off siya. So, 29 lang combo ko. Ah, nice. Ito, isa to sa bagong nilagay dito kanina. $6 off. Is may nakita ko, meron din pala silang ganito. Yung chicken breast na bites. So, kung magsasalad kayo, parang per packets siya ganito. For salads and ano. Oh. Right? Nice. And it's only $10.99. Tapos marami na siya. Pasok tayo sa produce section. Hey, tingnan nyo baby carrots. It's $5.99. Tumitingin ngayon si Kim ng arugula. Actually, mahilig siya sa ganito, arugula. I have their spinach here, organic spinach. Ay ka na? Ah, tingnan mo. Kiwi berries. Kiwi berries, $5.99. Actually, hindi ko alam. So, ito yung produce nila dito, guys. Marami. Is it 11 already? Yeah. 12 rolls for 19. Ilan yung dun sa ano? Yeah. So, naghahanap din. I mean, hindi kami naghanap, but kukuha din pala kami ng paper towel kasi naubusan na kami. And we normally, buy sa Safeway. Pero dito, since maramihan, I mean kung may chance na andito kami tapos timing na wala kaming paper towel, dito na kami bumibili kasi maramihan siya. So I think we'll get this one. Dito tayo sa section ng Remember we went to look yesterday sa Walmart. yeah. Tapos yung maliit nito is $15 already. Oh, yung maliit nito is $15 daw. Here, malaki siya, $15.99 na siya. So, ang haba ng line. Tingnan yung carpet na yun. Dito pala kami nakabili ni Kim ng carpet namin sa bahay. Ay, no, dito ba? Dito na Costco. Yeah, we're done. Done grocery shopping. Just 4 things, $54. So, ayun na. Mabilis lang yung namin, grocery namin ngayon sa Costco kasi alam naman na namin kung anong kukunin namin. And at saka ang daming tao. Ang daming tao ngayon kasi Sunday, although Sunday morning. Siguro after ng ng Mass, church oo. ng mga tao. although naman siya ngayon, and I think parang Grabe yung parking dito, guys. Parang nasa gera ka. ang daming tao talaga. Parang gulong-gulo ang mga sasakyan. Kaya maganda pag magko-Costco like sa weekday or sa umaga. Actually, maaga pa naman ngayon. Kaso nga lang weekend. Tapos, I think, kakatapos lang mag-church na mga tao. So, maraming ganaps.
So, ngayon, punta tayo ng MacArthur Glen na outlet kasi magtitingin si Kat and kailangan niya ng backpack for her work. yan, yung minensyon namin kanina, actually, okay lang naman talaga sa akin yung parang laptop handbag na binili namin ni Kim. Kaso lang, medyo hindi siya convenient for me, lalo na pag nag-train ka or nagko-commute ka kasi Dami mong bit. marami kang bit-bit. So, minabuti ko na ibenta yung isa kong backpack kasi hindi naman kakasya yung laptop bag ko doon. I mean, yung laptop ko doon. So, yung... Alam nyo, dati lahat ng mga gamit ni Kat, kinikip niya lahat. Kahit na hindi naman lang ginagamit, nakikip niya. I True. think a lot of people are guilty about that too, though. Kasi Yeah. yung family ko ganun din. Hoarders. Hoarder ako, guys. Siguro Hindi naman pag... hoarders, pero yung iniisip nila na, magagamit pa to siguro if ever. Pero yung pag dumating na yung if ever na moment, pas gugustuhin mo na bago yung gagamitin mo. So, bibili ka na. Yeah, actually, hindi ako nag-let go ng mga gamit. Before pa kami nag-meet ni Kim or before pa kami magkasama sa bahay, hindi ako nag-let go talaga ng mga gamit. Halos lahat ng mga gamit ko, kahit na hindi nakakasya sa akin, minsan kinikip ko pa siya. Ewan ko kung ako lang ba yan or marami ba sa inyo. Pero yung ang dami-daming shoes, ang dami-daming bags. oo, ang dami kong shoes, ang dami kong bags. Tapos sabi ni Kim, let go na natin yan. Tapos Hindi kasi parang, kailangan din dito, lalo na kung hindi naman kayo taga Vancouver talaga. Kailangan, onti lang yung bit-bit nyo lagi. Kasi, pag mag-move kayo, mahihirapan din kayo. So, mas better yung kailangan nyo lang na gusto nyo talaga ng mga bagay-bagay. Hindi yung marami kayong Kasi, dami yung lilinisin. true, totoo yan. And so, nung nakalipat kami sa dati naming bahay, nakasama namin si Alex and Bea, sobrang liit ng ano namin doon, kwarto. So, parang natuto na rin ako na mag-keep lang ng mga gamit ko, ano yung mga necessary. So, si Kim, parang sanay na kasi siya sa ganyan. Ako dati, I think, lahat, siguro every, like, for example, may isa kang pair ng tsinelas, meron akong dalawang ibang kulay na ganun din na klase ng tsinelas. Yung parang ganyan, which is very, hindi naman talaga siya necessary. So, sabi ni Kim, why don't you just keep, kung ano lang, like, for example, sa isang season, mag-keep ka ng mga ganito, isa lang, yung... Yeah, you invest in one good one. Oo, Like isang... the best one. And then, yun na yung gagamitin mo lagi-lagi. Totoo. Kaya kami ngayon, pag bumibili kami ng gamit or bumibili kami ng You have to bagay, let go of one. oo. Tapos sinisigurado namin na okay naman yung quality ng binibili namin para at least in the future, pag hindi na namin siya kailangan, pag ilalat go namin siya or kung ibebenta namin siya, may value pa siya. Although nagdi-depreciate naman siya, pero at least, di ba? Mabebenta pa. Mabebenta pa siya. Although pang matagalan din pag maganda yung quality na binibili mo na gamit. So, yeah. So, andito na kami sa MacArthur. MacArthur Glen Designer Outlet Mall. So, update namin kayo mamaya, ha? Okay, andito na kami sa parking lot ng outlet. Guys, grabe. Ang busy din ng parking ngayon dito. Ano? Masarap pa yung kape mo. Para kanino ka bumabangon? Kay Ronald McDonald. This is MacArthur Glen. Siguro nakita niyo na ito dun sa previous videos namin. Pero yeah, outdoor mall siya. Tapos outlet. Here's what we paid for at Costco. Ayan si Kat, galing siya ng washroom. Ay ka na?
here is, maraming pumupunta dito sa Nike and Coach and yan. Kaya maraming masyadong tao. Yung Aritzia na yan, wala masyadong sale yan. Alin tayo? Herschel, di ba? Where are we here? So, pupunta tayo dun. Okay. All these flowers. So beautiful. What a beautiful Monday. Ay, Monday morning. Sunday morning. Ayan. Subscribe po kayo. Kimcat Boy Vancouver. Sila tita. Anyways. Here's Versace. Calvin Klein. Mamaya na ulit kasi inom ako ng coffee. So, we'll see you later. Filipino pride! Hey! Ayan ang Herschel. Diyan kami pupunta. Mura lang dyan. Bumili ka na ha? Yeah, originally hindi ito yung plano namin. Pero since ang tagal ng delivery ng Amazon, hindi ako And nakapili. matagal din naman ito naglalast. Yeah, so dito na lang. Ayan. Yeah, you should look at those ones. Ayan ba? Do you guys like this color or the gray one? She found another color. I think she likes this better. So, Nasad ako. Wala akong nakita. meron naman prospect, but hindi pa sure. Yeah, hindi pa sure. So, titingin pa kami. Gusto mo dito sa Fossil? Let's try. Hindi ata dyan. Dun. Punta kami ng Fossil. Magkano yung mga ganyan? $219 plus 60% off. So, 100 din. Huh? Ito? Hindi, 500 yan. Oh, okay. Okay, let's go. Masyado ding mahal din sa Fossil. So, we're gonna try Coach. Coach. Ayan. Mga Coach bag na mga gusto nyo, guys. Ayan na sila lahat. Ayan mo, $39 na lang to. Oh, ayun na. Yung mga ganyan, 39. Ouch. Ano yun na? Cute. It's $478. 478. Bakit naman ito? Ano ba ito? 478 plus 50% off. Ito din, no? Ay, for wallets. Ay, for Yeah. cards. Magkano yan? Oh, 199. Itong lalagyan ko dati sa mga cards ko, di ba? Oh, this one is nice. $239. Yeah, ayoko. Maghanap tayo ng iba pang bags, laptop Hindi sa bags. Coach. Ayoko sa Coach kasi nag-coach na ako dati. Yeah, babe. Dito tayo sa Tumi. Tumi. Size is gotta be You! Tama ba? Ewan ko. Tumi. And 40 to 50% off. We did not succeed at Tumi either, so I think we're just gonna go back sa sa choices nila. sa Herschel. Check muna namin tong Mountain Warehouse. This one. Right here. Sometimes they have things in here too. Ayan, pag mahilig kayo sa adventures, go here. Okay, so ang ending, naghanap na lang kami sa Amazon. Amazon na lang yung Lenovo na backpack nila kasi hindi siya practical if bibili ako ng 100 something na laptop bag
And hindi ko alam, baka magsawa ako bigla, mahirapan akong i-let go or ibenta. So, doon na lang tayo sa mas mumurahin. Magkano ba yun? It's only $32. Okay. Sakay na muna kami sa car. And then, umumo naman tayo. So, andito kami ngayon sa Aberdeen Mall sa Richmond. So, ganun pa din ang parking situation natin dito, guys. Medyo marami pa rin mga tao. Busy. Busy ka lang. Like, it's so busy. Like, oh my God. So, I think ganito talaga ang situation no, every weekend. Kasi maraming tao, maraming free. And I think nilubos-lubos din nila yung araw kasi sunny. Or na naman bukas. Yes. Hanap po na kami ng parking, guys. Tingnan nyo naman yung pinapakinggan namin. Always. You and I miss you. Pinakanta ka na naman. Ang daming tao. Okay. Anyways, nandito na kami sa Aberdeen Mall sa Richmond. As Kat said earlier, we are just gonna go to Momo. Finally, nahanap din kami ng parking after Ito seryoso, after 2 decades almost. Okay, we're gonna go now. Here is Aberdeen Mall. Yeah, gusto ko tong mall na to kasi parang different siya. Ayan o, may piano store, and then there's Tokyo Beauty over there, and then Racing Devil over here. Maraming mga store na hindi usual. Nung dati, nung hindi pa ako nakatira dito, lagi kami pumupunta dito sa Art Box. Look at all the EVs! May mga ganito sila, oh. Sa mga mahilig dyan sa mga ganyan. Oh my God, so many Pikachus! Ayan yung Momo. Right there. Momo. Sa kitchen where yeah. Ito, mura yung mga ganyan. $275 halos lahat. Yeah. Ito, tablewares lahat. $270, $275 ganun. 2 floors ang umumo dito. Tapos it's also just as big. Cute. Triggers. Oh, it's actually really nice. Sabi ko kay Kim, parang Ayala Cebu, yung andito kasi yung escalator, dapat pupunta ka pa sa kabilang side para umakyat ka. Yung vibe nga ng mall na to, parang super Asian na. Hi, ayaw niyo na kumain kasi I'm full. I'm so funny. Bilis agad ng lunch niya dyan sa Ajikana. Ano yan? Beef teriyaki don. Oh, And magkano? may free miso soup. How much? $10. Wow. Okay, so we're done here now. Kat picked up her lunch, so I'm gonna pick up our lunch for me also. And then we're gonna eat, and then we're gonna go home. Okay, so we're home now. Dito na lang kami kakain sa bahay. I just picked up sushi. Then Kat has the teriyaki bowl. And then, ito yung mga pamili namin sa Umomo. Yung scratch pad ni Cloud. At saka, may bara tunnel for Cloud also. And then, ito. Wait lang. Itong kasi magpiprito kami mamaya ng basa na fish para mag-drain yung oil after. And then, we also bought shot glasses just in case. Kasi ang daming times na wala kaming shot glasses. And then, itong blanket, also for Cloud. And then, from Costco naman, we bought
yung bread, bagels actually, and then almond flour and arugula and salmon. This is the arugula, and then this is the salmon. And then, what else did we buy? That's it. That's it. The almond flour, and then we just bought lunch, and now we're home. We're gonna chill with Cloud. She's eating right now, and then yeah, I think that's all. Fix this. Yeah, that's all. So we're gonna try to figure out what else we're gonna do for this week, and then we'll just see you on another day. Say bye. Bye!